Okay guys, so kasama ko ang umpa. Oops, ang nuna. Diba? At andito kami sa, ano to? Ano to? Zoo? Shoe. Zoo. Bahala kayo, shoe. Alright, kakain kami ng samgyupsal. Water with lemon, please. Yeah, Pepsi. Pepsi, yeah. Yeah. And then we have all this appetizer. Sorry, can I have some cassis? Ayan guys. Zoo Korean Barbecue. Yan ang aming pagpipilian. Pwede. Ayan, si Jenny nang pinag-order namin. So while we are waiting, let's have a cheers. Cass. Lettuce? And this is our handsome waiter. You wanna say hi to my vlog? Yep, the vlog. Yep. And then, Hindi kasi inaano ko yung ano. Kasi I'm gonna cook. Mali maganda ka naman. Doon na ako kay Upa. Sa side ni Upa. Upa, dyan ako sa side mo. Tago. Nago. Baka magwala ako pag nalasing na ako. Ay, oo nga pala, wala ka pang kain. Adik ka, umiinom ka na. Walang maaanos sa'yo. Walang pipigil. So, supportahan ka namin. Walang bubukak sa'yo. Iwanan natin sa waiter. Yan na. Oh my God. Okay, yan. And then we also have our kimchi soup. Okay. Kain tayo ng kimchi soup. Sabi nila, kailangan daw pag kumakain ka ng soup ng ibang Asian country, maingay. Lalo na sa Japan. Kasi pag daw hindi maingay, rude. Yummy. So, ayan. Trinitong oyster. Okay. Jempang yan, jempang. Grabe. 30 years ago, pinag-uusapan namin saan kami pupunta, saan kami iinom. Ngayon, ang usapan ng dalawa, retirement. Oh, and travel pala. Ayan, yummy. Kain na tayo. Ayan, basag na po. Second batch na yan. Grabe yung dalawa. Pinanonood ko lang sila, guys. Ayan yung natira. Yung sa first batch. 3 piraso. Oh my God! Grabe sila! Grabe yung dalawang BFF ko! Non-stop sila, guys!